Yun mga papsi, magandang araw. Kumusta tayong lahat? Meron pala akong review mga papsi, yung SG Cam Legit, SG6 Legit natin na camera. Kasi yung in-order na ako nito ng ano dito, yung mini USB na adapter. Tapos kasama na siya mic. Kasi yung dati mga papsi, yung kasama nito na isang bundle na ano natin na nabili ko na mini USB mic. Hindi wala siya ni station mga papsi. Ano siya, may sobrang ano siya yung boses niya, medyo malabo talaga. Ito pala yung boses niya, yung hindi ko pa nabili ito ng mini adapter o kasama na siya mic. Ito yung boses niya mga papsi, pakinggan nyo. Napaka sobrang ano ng boses niya talaga, para kung nagkukuryente na sobrang hangin na yung noise niya, naririnig talaga ng ano. Kaya hindi ko siya nagamit ng ilang araw. So ito yung ano ko na sa inyo, share ko sa inyo, papakita ko sa inyo. Baka mamaya mayroon din kayong SG6 makabili din kayo. Wag na kayong bibili ng mic na ano kasi nasa 500 mahigit din yun, yung mini USB microphone na yun. Pangit yun, hindi sayang lang yung pambili nyo. Ito nabili nyo, bili na lang kayo sa katulad ng inano ko sa ano, nilagay ko na doon sa link yung ano kung saan ako bumili ng adapter ng mini USB, tapos kasama na siya mic. Kung magkano halaga pala ng mga papsis, nasa 470 na yung bili natin. So pakinggan mo yung boses mga papsi nung mini USB lang yung gamit natin na mic. Ito, let's go. Sana bitin na. Sana bitin na. So ito bitin na taon ng buwan. So yun mga papsi, narinig nyo naman, napakalabo sobra, diba? Hindi nyo magagamit kung yun ang gamitin mo na mic. Papakita ko dito sa ano, ito yung helmet ko mga papsi, sa baba. Papakita ko sa inyo kung ano yung mic na sinasabi ko, yung mini USB na mic. Ito siya mga papsi. So yan mga papsi, ito na pala yung helmet ko. Diba dito nakalagay yung mic natin. Yan, ito yung kabuuan natin na helmet. Sabing swabe. Diba? Nagkaano pa tayo, nakaibo. So ito pala yung ano ko mga papsi, dito pala nakalagay yung wire. Yan, ito yung wire nasa loob. Yan. So yung mga mic nito mga papsi, kahit saan ko nailagay, sa likod o sa tainga, o di kaya dito sa bandang ulo, ganun pa rin yung boses niya. So ngayon mga papsi, nilagay ko na ngayon sa bandang tainga na, dito sa may gilid na ng ano, dito banda sa ano, nga lang, tingnan natin na sa ano kasi kailaliman kasi. Yan, dito ko na linagay mga papsi sa gilid, dito siya. Yan, ito yung mini USB ano mga papsi na mic. Yan, ito yung mini USB na ilalagay natin sa SG Cam Legit natin mga papsi. Tapos dito ko siya nakalagay sa pinakagilid yung microphone o yung microphone dito sa bandang tainga. Ganun pa rin yung boses niya, hindi pa rin tayo maintindihan ano. Sobrang labo talaga, dito siya nakalagay mga papsi. Ito yan, dito banda sa may tainga. Kaya tatago na nga siya ng foam, ganun pa rin yung boses niya. Kaya sayang lang yung mga may bumibili ng mga ganitong ano. Yan dito sa banda sa ano bandang tainga mga papsi. Tagong-tago na nga yan, hindi kahit saan ko nilagay, wala pa rin nangyayari sa ano na to. Yan, tagal ko na dinagamit tong camera na SG Cam Legit natin mga papsi. Kaya nagantay din ako ng order ako sa ano, buti nga lang maganda rin yung na-orderan natin, nag-reply ka agad. Ito yung mga papsi, dito siya nakalagay sa gilid dito. Yan, tagong-tago na yan, pero wala pa rin ano. Labis ko na kasi ito linipat-lipat, ganun pa rin talaga yung boses niya. Yan mga papsi, makita nyo na yan. Ito siya, oh. Yan, nasa sa ilalim. Yan lang. Tanggalin lang natin tong foam. Dito kasi siya sa kaloob-looban. Tinago ko na kasi para kahit meron natin linipat, wala pa rin. Tinagong-tago ko na talaga ito na hindi na makikita. Tagong-tago na. Ano pa rin yung boses niya. Hindi ko pa rin maintindihan na yan sa mga papsi. O yung mic yan. Ito siya. Yan. Yung binili ko pala mga papsi sa kaya ano na mini USB, tapos may kasama na siya mic.
Para maganda na yung makuha natin na boses. Hindi naman sayang yung binili natin. So yan pala yung wire niya mga paps. Nakita nyo naman karami. Tanggalin na natin mga paps para makita nyo kung anong klase itong na to. Sayang lang yung mga pira ko nito. Wala lang silbi. Maganda naman ka ng klase nito mga paps. Tingnan nyo naman napakaganda. Walos na pati yung wire niya. Bakit yung boses lang niya kasi napakapangit lang talaga. Ewan ko ba ba't ganito itong na to, mic na to. Dalang natin yung wire nito mga paps kasi nakatali kasi ito dito. Tinali ko kasi ito dito para hindi makalat yung natin sa helmet. Kalat yung wire sa helmet mga paps yan na yung niya. Diyan ko tinatali para hindi siya maano sa pagsusot natin ng helmet. Hindi siya mga paps yan. Iba, napakagandang klase nito na bakit yan yung boses niya. Sobrang pangit. Diba? Nakita ko to nung dumating sa akin. Akala ko tinesting ko. Akala ko ba naman ang ganda-ganda ko ang boses niya kasi magandang klase tingnan So ito siya mga papsi. Dito yung nakalagay. Ito yung sinasabi ko na halaga din ng 600 o 590 na ata to. O mag 600 na rin. Sayang lang yung pira natin sa pambili ng ganito. Kaya wag kayong bibili sa ganito mga papsi. Orderin na lang kayo nito mga papsi para makano kayo ng solusyon. Ito siya mga papsi yung natin, mic yan. Ito yung in-order ko na sinasabi ko. Microphone na siya, internal mic, tapos meron na siya mini USB extension. Ito yung sinasabi ko na in-order natin na galing pa to sa Camarinesor na mga papsi. Mag-order pala kayo nito, dapat wag kayo mainip sa katagal mga papsi dahil na sobrang niya, ang tagal niya dumating, siguro mga 8 araw bago dumating sa akin. Dito pala ito nakalagay mga papsi, lalagay natin. Tapos ito yung pan mic natin, dudugtong natin doon. Nakatatlo yung layer yung niya mga papsi. Ano ang tawag dito? Yan tatlo. Yan mga papsi, ito na yung Steadicam legit natin na camera. So subukan natin natin yung mini USB natin. Ito mga papsi yung mini USB na ilalagay natin dyan na may extension na siya. Diba? Magandang klase ito na binili natin kaya sana naman legit na ito, gumana talaga sa atin itong mic na to. So right mga papsi, ito na nakabit na natin. Ito na yung itsura yung kalagay ko ng mic natin na mini USB. Ito parang ko siya dito, inipit ko para di na gumalaw-galaw. Linagyan ko siya ng parang ipit. Ito mga papsi ipitin ko siya dito sa may mouth para hindi nga siya maggalaw-galaw. Baka masira kasi pag maggalaw-galaw. Siyempre kailangan i-protekta natin yan. Hilap nyo masira na naman, bili na naman tayo ng bili. Ayan, itsura niya mga papsi. Ayan. Tapos pinano ko siya dito sa loob para di nga siya gumalaw. Inipit ko siya dito sa mouth ko. Tapos sinagay ko siya dito. Ito mga papsi, pinasuot ko lang siya dito. Tapos yan, pasok na dito sa loob. Ito na yung mic niya mga papsi. Natin is Steadicam Legend. Yan. Ito na yung tsura niya mga papsi. Yan, okay na tong mic natin kasi ito pala mga papsi, yung papsi kasi sa yung ito ganito, yan niya. Ayaw ko na ito. Para pag maulan, pwede natin ito na ipalit. Ayaw ko rin naman ito na masira kaaga. Siyempre meron pa tayong isa. Ito. Pag tsagaan din natin ito pag maulan, pwede ito sa natin. Kasi meron ito mga papsi, binutasan ko nga lang yan, no. Yan. Gamitin din natin ito. So yan na. Yan na ang itsura niya. Nasa loob na yung niya. Okay, di ba? Mga papsi, tingnan nyo. Para malinis siya tingnan, hindi yung nagkakalat yung wire niya. So ito itatago ko lang muna. Ibabalik ko to dun sa loob ito. Ay, gagamitin na lang natin ito pagkat ulan. Para dun sa Steadicam natin. Pwede ko tago ko dun sa loob ng helmet. O yan lang mga papsi, mga gamit na to natin mamaya. So yun mga papsi, nakita nyo na naman yung setup. Idulugtong ko na pala yung yung trinay na natin na
camera, binayahin natin kagabi. Ito na siya yung buses niya mga papsi at tunog. Pakinggan nyo lang, kayo na lang bahala kung maganda na ba talaga yung buses niya, kung may nagbago ba. Ito na siya mga papsi. Itatry natin itong na-order natin kay ko USB sa may extension sa mga papsi. Ito siya, makikita nyo naman, lalagay ko na lang dito sa tatry ko ngayon kung magkano yung boses niya, kasi yung dati ko nga mic na USB mini mic, sayang din kasi yun, 600 sanang bili ko, pero nga lang yung boses ko para ako nakukuryente na malabo. Yun mga papsi, order ko nga to sa Shopee pala. So tatry naman, saban maganda yung boses nito, makatulong na to sa akin. Time check, hello. Time testing, time testing. Mic check, hello. So subukan talaga natin to para magamit naman tong SG6 Legend ko mga babsi, dahil sayang nga yung pambili ko nito kung hindi ko rin makagamit. Yung mga papsi, try naman natin yung ito pala yung nakasara yung helmet mga papsi, yung boses niya. Sasara ko yung visor ng helmet ko para wala papasok na hangin. Try natin kung maganda rin yung kuha ng boses. So ayan mga papsi, na na natin, sara na natin yung sana na maganda yung boses. Hello, mic check, time check. Mic testing, mic test. O yan mga papsi, pakinggan nyo, sana na maganda yung nito, para di na tayo magbili-bili pa ng iba. Sayang kasi yung mga binibili ko mga papsi at hindi na saka kung maganda man ang boses nito, magandang nabili natin, sulit na tong mic na to, na may extension mic din to na mini USB mic. Shout pala talaga kay kung kasi nakikita ko yung ibang pala na order ito mga papsi doon kay sa Racing Boy sa Taganaga pa yung nito Marinesor, medyo malayo pa nga yung ko sa kanya. Sana maganda tong boses nito para sa mga papsi, kung maganda man ang kuha nito, order na lang din kayo sa kung meron kayong SG6 Legend na camera kay Racing Boy. Mabait naman siya mga papsi, nagre-reply siya kaagad. Na ganun kung ano mga sinasabi mo doon hanggang sa ma-receive mo. Saka mabait siya mga papsi, yun lang masasabi ko. Wala naman ako na doon kay sir. So yun lang mga papsi, nakita nyo na naman kung yung busis. Sana naman okay na makatulong na yun sa akin. At saka inaano ko lang pala sa inyo mga papsi, baka may SG cam legit kayo, wag kayong bibili ng ganito. Kung nagandahan man kayo sa busis na yun na in-order ko kay Racing Boy, yun doon na lang kayo ilalagay ko na lang doon sa baba ng link yung para di naman sayang yung natin mga papsi, pera sa kakabili ng ganito. So ngayon lang mga papsi, hanggang dito na lang tayo mga papsi. Kayo na lang bahala, sa akin naman kasi wala naman ako masabi sa camera nito mga papsi, para maliwanag naman sa akin kaysa yung dati kong camera. Medyo sulit naman to para sa akin. Sa busis lang talaga ako nito dati na di-disappoint dito. Ngayon medyo maliwanag naman. Kahit gabi, tingnan nyo naman kasi yung pag-try ko dun sa unang mga papsi ng araw naman yung medyo okay rin naman, di ba, maliwanag din naman. At saka sa gabi, tingnan nyo na lang din. Sa gabi naman kasi medyo okay rin sa akin yung liwanag niya. Dahil nga sa yung dati kong camera, yung 4000R na yung camera ko, medyo malabo pa yun ng konti nito kaysa dito mga papsi. Wala na ako masabi, okay na ito nga gagamitin ko kaysa yung luma ko kasi pasira na ngayon. So hanggang dito na lang tayo mga papsi, maraming salamat.